Yo, shout out mga Manoy. Panibagong araw, panibagong hanap buhay. Tayo magagala-gala muna sa Makati. Yan, buhay ng messenger. Dahil may lakad tayo ngayon, lalakad-lakad tayo. Namiss ko rin yung mga ganitong maglakad-lakad kasi para kahit paano may exercise. Tama tayo ngayon ng bangko PNB. Yan ang buhay ni Manoy sa trabahong messenger. Kaganitong oras may utos ang boss, biyahe. Pag malapit lang, lakad lang. Tulad nito, medyo malapit-lapit lang ating pupuntahan, kaya lakad-lakad lang. Yun mga Manoy, tuloy pa rin ang paglakad-lakad. Makati. Layo. Kahit Makati lang, paikot-ikot pa rin tayo. Mahaba-haba pa rin ang lalakarin. Ito naman tayo ng BIR ngayon. Punta na naman ang BIR. Traffic. Tayo sa may malapit sa Makati Mid. Ano? Mga isolation area. Isolation area ng Makati Mid. Stoplight. De La Rosa Street. Minsan malilibang-libang ka rin sa paglalakad dito. Kung marami din taong naglalakad. Kahit nakakapagod, pero pa rin yan. Basta sa trabaho, kailangan natin maging masipag. Tayo punta ng Export Bank Plaza kasi nandun yung BIR. Tayo sa likod na Makati Mid. Tayo dumadaan. Ito yung daan nating shortcut, pinakamabilis. Sa hindi po nakakaalam dyan, baka mapanood nyo to. Gusto nyo yung shortcut na daanan, pinaka shortcut talaga. Bawa, galing kayo ng Greenbelt, lang kayo ng De La Rosa, diretso na to.
likod na Makatimid. Ito yung pinakamabilis. Tawid tayo. Ayan o. Yan ang building ng RCBC. Ayan. Entrance. Makati Medical Center. Tapos tayo ng Ayala. Hindi diretso naman yan. Punta ka ng Ayala, Itza. Pwede yan. Yan, daanan mo. So, dito tayo. Orban Hub. Yan. Ikot muna tayo. Yan o. Tapos mo dito, lalabas mo ito. Ayan na yung Export Bank Plaza. BIR na yan. Diyan na sila. Talaga ang buhay ni Manoy pag sa messenger. Ayan mga ka-messenger dyan. Tsaga natin yung trabaho natin. Dito tayo kumikita. Ito yung magandang hanap buhay. Shout out sa lahat ng mga messenger. Kagaya ko naglalakad-lakad lagi. Pero okay lang, kahit pa paano masaya tayo sa trabaho. Ito tayo. Kunting-kunti na lang. Aabot na natin pupuntahan. Pasong Tamo Extension. Ito tayo, nakatawid na. Nakatawid na sa ating puntahan. Wow. Sabay na mga Manoy. Pasok tayo sa loob. Yun mga Manoy, palabas tayo ng BIR. Di mahaba-haba yung pila. Sabot tayong 2 oras. Tapos natin ang BIR, punta naman tayo ng post office Makati. Sabo ka. Tayo ngayon ng post office Makati. Lakad-lakad naman tayo mga Manoy. Yung BIR kasi dito sa Makati medyo malapit-lapit lang sa post office eh. Kaya lakarin na lang natin. Ang oras ay 12:05. Kaya pa, medyo hindi pa naman gutom. Lakad lang si Manoy hanggang makarating sa pupuntahan. Ikot lang. Okay. Break time na. Kakainan na sila. Ayan. Mas maganda, tapos muna yung
mga lakad. Pagkatapos sabay kain. Saka magpapahinga. Para wala nang iisipin. At trabaho. Maya-maya na naman. Masarap kumain dito sa Tropicana. Tropicana Hut. Ang rice pala dyan. Yun o, tatanong ko ng post office. Main post office ng Makati. So tayo dito. Tayong ginagawa, gawin na naman siyang building na naman yan. Ayan. Akit tayo sa underpass. Pero ayan na yung post office. Tayo para makatawid sa kabila. Uy na yan. Yung gagawin na naman lang building. Okay na naman oh. Ako na tayo. So ayun na nga. Lapit tayo sa post office. Ilang hakbang na lang. Abot kamay na ang post office. Nakarating na. Pasok muna sa loob. Sabi ni Kuya Guard, bawal daw. Bawal daw video-video sa loob. Hanggang dito na lang, mga manoy. Bye-bye.